Hello mga paps, meron tayo ngayong in-store for today. At nakikita nyo yung existing na shower nila is dating fixed shower. So nakikita nyo may pinaka-shower knob dito. Ayun yung pinaka-taas na yan. Ayun yung existing na rain shower nila na tinanggal na. So marahil na hindi na ito gumagana o disable na ito. Kaya nagpalit sila ng dual faucet. So ginawa nila telephone shower. So tapos pagka gusto nyo mag-install or mag-DIY ng mga ganitong scenario, make sure lang lagi kayo may nakahabang na outlet para hindi na kayo mag-wiring dito sa loob ng CR or maglalatag ng wire papunta sa main. So ito naman yung mga ganitong outlet is standard naman yan yung mga wire nyan. Depende na lang kung old model yung mga bahay na dating traditional house na ginagamitan ng number 14 na wire. So medyo mababa ang manipis ang wire nun. So pag nilagyan nyo ng mataas na voltahe na appliances, pwede masunog. So ito naman, yung mga ganito naman is standard na ngayon yan. So mga paps, nagbarena na ako dito sa existing nila na holder ng telephone shower. So ito yung ating paglalagyan ng water heater. So yung mga paps, malingaw kayo after nito, papalalag ko kung paano siya nilalagay. So ito na mga paps, naikabit na natin yung pinaka shower natin. Yan. So sa mga gustong malaman kung paano siya kinabit doon sa dalawang toks, inuhook lang ito mga paps yan, as you see. So yung toks na yan mga paps, yung screw, nilalagay lang yan dito. Yan, inuhook lang ito mga paps. So madali lang siya, gusto nyong ilipat at gusto nyo siyang i-replace, easy lang mga paps. So maganda pa dito, yung maganda pa dito mga paps, itong shower natin, nag-move yan. Yan. Tapos yung pinaka-spray niya is pino. So nakakadagdag din siya ng 30% ng pressure mula doon sa source dito, palabas dito. So yung outcome ng shower is papino. Tapos nakikita nyo ito mga paps, ito, pagka hawakan nyo, maghahapbat ka lang, pwede ka magpatay dito ng tubig. Yan. So yung pinaka-holder din natin, hindi plastic. Kadalasan kasi pag plastic mga paps, nababasag o lumulutong, yung kalaunan nasisira. Ito mga paps is aluminum. At the same time, pwede mo siyang lagyan ng hook dito, lagayan ng mga sabon, shampoo. Tapos pwede mong i-move pataas. Yan. Pwede mo ring i-move pababa. So it depends sa inyo kung ano gusto niyo mga paps. So yun ang install natin for today mga paps. Yan. Ay, nandiyan pala kayo mga paps. Sorry at naputol yung natin, yung video natin kanina kasi may project na nangyari. So nakita nyo mga paps kung ano yung in-install natin at kung ano yung nilagay natin dun sa kanilang CR at kung ano yung proper installation dun mga paps. So yun nga, nilagyan lang natin ng heater plus tinanggal natin existing na shower nila at telephone shower, plug in, and then may outlet naman. So ganun po yung proper installation, kailangan may outlet tayo sa CR. So mga paps, sorry nga hindi ko natapos yung walang ending yung ating plug kanina, pero ito may maganda naman nangyari at soon at mabablog ko rin to sa inyo mga paps. At ito, nakikita nyo ba ito mga paps? At sana ma-recognize nyo to at iba-vlog ko rin to at sana mapanood nyo rin mga paps. Gamit na gamit to lalo na sa mga motor natin. So mga paps,
See you on next video. See ya!